Mas mababa po ang naitalang bilang po ng PhilHealth denied claims sa lalawigan po ng Pangasinan noong nakaraang taon kumpara sa nakaraang taon po na 2023. Ayon po yan sa inilabas na datos po ng PhilHealth PRO1. Batay po sa ulat noong May 2024, umabot po ng 14,928,409 ang kabuuang bilang po ng denied claims mula sa 14 na ospital na pinangangasiwaan po ng pamahalang panlalawigan. Malaki ang ibinaba nito kumpara sa 36,292,974 denied claims noong 2023. Ayon sa pamahalaang panlalawigan, ilan sa mga posibleng dahilan ng denied claims ay ang kakulangan sa manpower sa mga ospital at tanggapan po ng PhilHealth na nag-aasikaso ng mga dokumento. Dagdag pa rito, ang manual na proseso daw sa halip na computerized na sistema ay maaaring nagdudulot ng pagkaantala sa pagpoproseso ng mga dokumento at na nagiging sanhi ng pagkakadenay ng mga claims. Patuloy naman ang pagsisikap ng pamahalang panlalawigan na pababain pa ang bilang ng PhilHealth denied claims upang mas marami ang makinabang sa mga serbisyong medikal na inaalok ng ahensya. IFM News. IFM News. IFM News.